Magandang araw! Ang topic natin ngayon ay para sa mga sumusunod. Una, kung ikaw ay sound system operator or sound engineer. Padalawa, kung ikaw ay member ng banda. Patatlo, kung ikaw ay DJ. Pangapat, kung ikaw ay solo singer na may sariling laptop sa stage. Panglima, kung ikaw ay presenter kung saan ang ipapresent mo ay patutunogin mo sa sound system. At panganim, kung ikaw ay mastering engineer. Ang topic natin ngayon ay di box ano daw ba yung di box ngayon bago ko ituloy itong video binabati ko nga pala si Sir Yuji Mar Garcia na laging nanonood sa mga tutorials ko dun sa huling video ko tungkol sa difference between balance and unbalanced system dun sa pahuling part nun nabanggit ko na magdidiscuss ako ng di box at sa kalagitnaan pa lang ng video, nagtanong si Sir Yuji Mar, baka naman pwedeng mag-discuss ka tungkol dyan. So, ito na yung Sir Yuji Mar. Thank you very much sa panonood. So, tuloy natin na. Ano ba yung DI box? Ibig sabihin ng DI box ay direct injection box. Para saan ito at kailan natin siya dapat gamitin? Ito yung isa sa mga industry standard na ginagamit. BSS Ojo AR133. Ito ay active DI box. Ngayon, isa pa sa mga sikat na ginagamit na DI box ay itong radial. Sa sa pinakasikat ng radial, yung JDI at saka yung J48. Okay? Ngayon, meron pa tayong iba rito. Ngayon ito, uh, Clark Technic na DN100. Yan siya. Active DI box din siya. Ngayon, meron tayong stereo DI box, dalawang channel. Then, meron din tayong DI box na designed for MP3 players at saka laptop. So, discuss natin sila isa-isa na. -isa. Ano ba yung DI box at para saan siya? Una sa kategory niya, merong passive at saka active. Masasabi mong siya ay active kung isa sa tatlo yung makikita mo. Una, may battery compartment. Padalawa, merong power switch. Patatlo, merong LED. So, basta may isa sa tatlong yan, sure tayo na active yan. Kagaya na Clark Technic. Wala siyang battery compartment, pero may indicator siya rito ng phantom power supply, which is 48 volts. Then, padalawa sa category nila ay siya ba stereo or mono. Okay? In this case, ito ay mono, then itong isa, ito ay stereo. Ngayon, ano, -ano ba yung purpose nila? Sa isahin natin na. Unang purpose nito is, halimbawa, gitarista ka or uh, drummer, kung saan yung output ng instrumento mo or keyboardista ka, is, syempre, pasok mo to sa gitara mo or sa instrument mo. Then, ito yung dulo. Normally, ang ibibigay sa ni sound system is, mahabang XLR. Kung saan ang dulo niya is, itong sangto. Ito yung kabilang dulo, saksak niyo to sa mixer. Tapos ito yung bibigay sa iyo. So hindi sila magtatagpo, no. So ngayon, ito yung unang purpose ng DI box. Saksak mo yung gitara mo diyan. Input tapos ito output ng DI box mo. Diyan mo saksak ng XLR, okay? Halos lahat naman ng sound system, may baong laging DI box. Pero hindi mo rin alam kung baka pa may baguhan yung sound system, hindi pa niya to kilala. Or, wala na silang available na ganitong unit. So, kung ikaw ay uh, banda or musikero, mas maganda meron ka rin ito. Na, yun yung isa sa purpose noon. Para, mapag-connect mo yung mga jack mo. Kung ikaw ay DJ, normal, himbawa, may RCA ka. Si RCA kasi, yan siya. So, hindi na naman siya papasok sa XLR na. No? Kailangan mo gumamit ng kable na RCA. Ito yung dulo nya. Okay. Yan siya. Pasok mo dyan. Tapos, yung kabilang dulo, left and right. Magsabihin pala. Kailangan mo nang gumamit ng dalawang unit. Okay? So, ito yung sa left channel. Then, ito yung sa right channel. Okay? Then, make sure na pareho yung settings niya. Na. Then, isang XLR ulit dito. Ayan. switch on nyo Tapos, okay na sak Saksak -sak nyo lang to sa mixer, okay? So, ito yung kabilang dulo nya. Saksak -sak nyo siya dyan sa mixer. Okay, yan. Ngayon, kung ikaw ay singer na may sarili kang laptop sa stage, salimbawa, Oh, okay, laptop mo. Tapos, saksa ka dyan ng 3.5 mm jack. Kung katabi mo lang yung sound system, within 6 meters, pwedeng ganito na yung jack na gamitin mo. So, ito yung 3.5 mm, tapos ito yung kabilang dulo. Left and right, okay? So, pasok ko siya dyan, sa line in. Okay? Then, play ako ng kanta. So, kung mapansin nyo, maganda yung level natin. <clears throat> uh, left channel, then right channel. So, maganda yung level na. Ngayon, paano kung masyado ka malayo dun sa, sa mixer at nasa stage ka? Again, kailangan mo na naman gumamit ng DI box. Again, saksak mo ito. Yung dalawang to. Okay. And then, yung output mo sa Then, padalawa. Ayan. O, bilang dulo. Saksak mo doon. Okay. Then, ito kasing gamit natin ngayon na uh, DI box ay active. So, kailangan buhay yung kanyang phantom power ng mixer. Okay. Ayan. So, mapansin nyo. Maganda ulit yung level natin. Okay? <clears throat> Yan. Mapansin nyo, sobrang lakas nitong isa. Yan. Kung ganyan siyang kalakas, ibig sabihin, dapat daw bawasan natin yung ating signal gamit tong attenuator. Okay? So again, ako siya. Yan yung isa. Right channel. Then left channel. So maganda na ulit na. So, yun yung ilan. So, unang purpose nga ng ating DI box ay para mapag connect natin yung ating mga input signal papunta sa mixer, okay? Ngayon, padalawang function nitong DI box is impedance matching. Normally kasi, yung mga instrumento natin, bago gitara, lalo na yung passive, ang kanyang output impedance ng gitara is napalo yung minsan 2 mega ohms, minsan 100 kilo ohms. Then yung active minsan napalo ng na mga 50 kilo ohms, 47 kilo ohms. So mataas yung impedance ng ating mga instrumento. Ngayon yung ating mixer, yung ating mixer, lalo na yung XLR input na yan, low impedance lang siya. Bawa itong si Mackie, si FX12. Check natin yung kanyang uh, specification. Ito yung manual niya specification niya ayan In, input impedance daw ay 3 kilo ohms lang so kung magpapasok ka dyan ng gitara mo na 2 mega ohms o kaya naman ay 50 kilo ohms halimbawa so masyado malayo yung agwat na okay then ba ito si uh, yan si Beringer MX 8000A ang kanyang input impedance ay uh, ayun o may 150 ohms pa nga eh ayan then ayan ah uh, saan pa ba yung iba hindi naka indicate dito iba eh pero kung mapansin nyo dito pa lang sa mic is ayan sya electronically balance 150 ohms lang yung source mo <coughs> Then, baho, itong si si X32 na digital mixer. Umapansin nyo sa kanya. Yan. Ang kanyang input ay input impedance 20 kilo ohms, 40 kilo ohms, ganyan lang kababa. Okay. Ang Sabi ko nga, yung mga gitara natin, napalo siya minsan 2 mega ohms. No? 1 mega ohm. 500 kilo, mas So, kailangan na naman natin gumamit ng DI box. Eh, para saan ba kailangan natin papagmatch yung ating mga instrumento at saka mixer? Merong ginagawa ng iba. So, galing sa gitara mo ito, tapos ito ang papunta sa mixer mo. Para mapag-connecta nila yan. Gumagamit ng ganitong klase ng adapter. San saksak nila yan tapos ito yung isang dulo tapos saksak nila yan sa mixer okay ngayon actually gagana naman talaga to problema nga lang unbalanced yan and para mas maintindihan nyo yung balance and balance mas maganda panoorin nyo yung previous video ko difference between balance and unbalance signal okay ngayon, una, unbalanced to. Padalawa, yung impedance niya masyado malayo. Yung input mo ay high impedance, yung pinasukan mo ay low impedance na input ng mixer. Okay. So, hindi talaga magpapanagpo. Merong tanong si Sir Ujimar. Pwede daw ba na ganito? Uh, ito yung XLR natin galing mixer gamitan ko siya ng XLR ulit. Tapos ang kabilang dulo ay ito. Basically, itong linya na to, mula rito sa TRS mo, papuntang XLR na yan, papunta dyan sa mixer, is balance yan. Okay? Kaso ang problema, yung gitara mo kasi normally ay unbalanced. And ito yung makikita mo sa loob. Isa to sa mga low class na connector, pero ito yung gagamitin natin sa demo para makita natin kung paano siya nagkoconnect sa loob na. Ngayon, ito yung positive, ito yung negative, ito yung ground, okay? Pag pinasok ko siya rito sa gitara, yung positive lang yung may tinama ang pin at saka yung ground. Pero yung negative niya sa gitna is wala naman dumikit, okay? Yan, walang dumikit sa kanya. so sabihin, unbalanced pa rin siya kasi hindi naman natin nagamit yung negative. And in this case, gagana talaga siya. Substandard nga lang and kung ganun din naman pala, pwedeng ito na lang yung gamitin natin. Okay? Yan. So, yun sya. Positive and ground lang na. Okay? <clears throat> so, yan. Anong, anong ngayon ang problema kung uh, tayo ng galing instrumento, papunta sa XLR, papuntang mixer na walang DI box. Problema nun kasi is, mismatch yung kanyang impedance kung saan nakakamero ng problema dun sa high frequency, dun sa matataas na nota. Pwedeng ma-distort, pwedeng ma-attenuate na. And, in this case, bawa itong si BSS-133. Pagtingin na natin yung specification niya, pagtingin natin yung kanyang specs, uh, BSS-133. Ayan sya. pansin nyo, yung input nya ay 1 megaohm pa nga. ang taas oh. And then, yung kanyang output is yan, 600 ohm. So, mababa na. Ano? Pasok na sa mixer natin yan. Then, yung input nya is 1 megaohm or 47 kilo ohms. So, pasok na pasok yan para sa gitara. Okay? Samantalang yung sa ating si Rachel JDI, ah, uh, ba, si Rachel JDI. Ayan May input siya na 140 kilo ohms. And then, yung output niya is 150 ohms. Okay? So, yung input niya, saktong-sakto sa gitara. Yung output niya, saktong-sakto sa mixer. Okay? So, yan. Then, patatlo, is yung signal polarity balancing. Yun nga yung mas maganda kung mapapanood niyo yung uh, discussion ko tungkol sa Uh, balance and unbalance. So, pagka-balance siya, mas mahaba yung distansya mo na pwedeng magamit na. No? Pagka kasi unbalance, maximum is, bawa, may gitara ka. Pag sinaksak mo sa mixer, maximum lang na pwede mo magamit is 6 meters lang kung unbalance na kabling gagamitin mo. E paano kung masyado malayo yung mixer sa stage? Again, gamit ka ng DI box. Then, bawa, ito okay yung output mo. Gamitin mo siya sa yan. Yung output mo, saksak mo dyan yung iyong mixer. yung XLR, papunta sa mixer. So, yung XLR na yan, kahit pa yan ay 50 meters, 60 meters, 80. Okay, yan, wala kang magiging problema dyan. Kasi, balance na yung iyong XLR. And, wala ka nang masyadong noise dyan. Ito kasi masyadong susceptible sa noise yan. Okay? Ngayon, yung uh, sunod na function nitong DI box is <coughs> excuse me, yung level balancing. Kung saan dito, meron kang attenuator. Okay? Para saan daw ba to? bawa, yung signal mo na pinasok dyan, ay masyadong malakas, pwede mo siyang bawasan. Yan. Para sa mo ito ginagamit? Mabawa, naka 0 dB ka, tapos sobrang tapang dun sa iyong uh, XLR. So, gagamitin mo itong attenuator. Mabawa, yan is, ito. Hmm meron tayong music galing sa laptop. Pasok ko siya dyan. Tapos kung mapansin nyo, yan siya. Lampas ng 0 dB. Tapos, pag check natin yung input signal, ganyan syang katapang. Okay? So, hindi ko gagalawin yung gain. Nasa around 12 o'clock siya. Bababa ko itong attenuator. Yan. Kung mapansin nyo, okay na yung level niya ngayon. Healthy na siya. So, Yun yung isa sa purpose niya para mabalansi yung input na signal papunta sa mixer. <coughs> Then, sunod na uh, function itong DI box is para ma-eliminate yung hum or noise. Ano ba yung hum na sinasabi? Minsan kasi, pagka-set up yung sound system, so, walang problem na. No? Ngayon, nag-set yung banda, may keyboard siya. Tapos, nung chinect nyo sa headphone or sa speaker, umuugong siya, lakas. Yan is isa sa possible na cause is yung ground loop kung saan yung sound system mo may pinagsaksakan siya rito na power supply tapos yung keyboard mo meron siyang pinagsaksakan na power supply din pero yung ground nila magkaiba ng voltaje. supposedly ideally 0 volt 0 volt din to pero kung magkaiba yan ng supply na pinagkuhanan hindi nalalayo na meron silang potential difference So, ang ginagawa, yung grounding nilang dalawa is kinakat nitong DI box gamit tong ground lift. Okay? Ang function ni ground lift, sa loob nitong DI box, merong audio transformer kung saan yung iyong input, uh, primary, yung primary ng iyong transformer, then output mo is yung secondary wala silang physical na connection. And pwede mo siyang putulin gamit itong toggle switch na ito. Ayan. Pag iniangat mo siya, putol na yung ground sa pagitan ng input at output. So, yun yung standard na. Ngayon, ang ginagawa ng ibang sound system or ng ibang banda, nagsasuggest sila. Sir, alam ko yan, 60 Hz yung naugong na yun, galing doon sa supply natin. Ngayon, ang pwede mong gawin, cut natin siya, okay? May sense naman. Pag naglaw ka tayo, i-attenuate ia niya lahat ng frequency below 100 Hz. For example, 200 Hz yan. At for example is negative uh, 12 dB per octave o kaya ay negative 6 dB per octave. So, mababawasan ngayon yung 60 Hz mo. Mawawala yung ugong. Kaso, malaking problema yan. Bakit? Kasi ganito. Take note ha, 100 Hz, low cut. E eh, pag check natin yung ating mga instrumento, alimbawa, yun yung bass guitar, 6 string. So, ito yung first string, ito yung 6 string na. Yung 5 string, yun yung ating normal na E ng bass guitar. Sa 4 string, or 5, ah, uh, sa fourth string na. Ngayon, kung mapansin nyo, yung mga nota na yan, sobrang baba na ng frequency nyan, sobrang baba ng nota nyan. Okay? ngayon ano daw ba yung katumbas niyang frequency check natin ha itong si lowest note ng gitara which is yung E2 ang frequency niya ay 82Hz magsabihin pag nag low cut ka ng 100 mababawasan na agad yung ina yan, pati nga yung F pati yung F sharp pati yung G, hihina na rin kung nag low cut tayo dyan e eh, lalo na yung effect niya sa bass guitar na 4 string. Yung kanyang E ay 41 Hz. So, hindi mo na makikinig siguro yan. E lalo na kapag ka doon ka sa 5 string. Na yung kanyang lower B, which is yung B0, is 30 Hz lang. Okay? So, wala kang makikinig dyan. And then, yung lowest note on piano, which is 27.5 Hz, hindi mo na siya makikinig. Although, kahit naman hindi mo siya ilokat, medyo mahirap na rin kasing mapakinggan yung frequency na yan. But the point is, kung ilolook up mo pa siya, lalo mo na siyang hindi nakinig, okay? Kaya, hindi magandang mag-look at kasama ng instrumento. Okay? Pinakamaganda pa rin, mag ground lift kagamit yung DI box. Okay? Ngayon, uh, kung papipiliin daw tayo, ano daw ba? Active or passive? Isa lang yung pwedeng bilhin. Again, ito yung active. Ito yung passive, okay? Si active kasi, parang ngayon dun sa mga passive na devices. Yung mga walang uh, electronics sa loob. Diba, yung acoustic guitar mo, may pickup siya, pero direct lang sa, direct yung jack niya sa ampli. Wala siyang preamp. So, yung isa sa ginagamitan nito. Samtalang so, si passive, dyan mo gagamitin yung Iyong uh, gagamitin mo siya sa mga piano, uh, electric drums, synthesizer, MIDI, laptop. Ngayon, almost mas marami itong gamit pala, no? itong si Passive. And kagandahan pa kay Passive, hindi mo na kailangan ng battery. Kasi nga Passive siya, hindi mo kailangan phantom power. Pero kung akong mas gusto ko itong active na DI box. Bakit? Although ang, ang cons niya, kailangan mong bumili ng battery o kaya naman, may phantom power ka. Ang problema mo dito sa active, kung ang phantom power ng iyong mixer ay global, or which means, pag binuhay ko to buhay lahat yung phantom power dyan. E paano kung meron ako dyang ribbon microphone? So, masisira ko yung ribbon mic. Although, bibira na siyang gamitin ngayon. Yung ribbon mic. Mas maganda, may individual na phantom power switch yung iyong mixer. Ngayon, kung wala, Pwede naman ganito. Yan yung iyong DI box. Okay. yung DI box mo. Then, meron kang isang unit dito na. Ang purpose lang nito is phantom power lang. So, saksak mo siya sa power outlet. Ito, saksak mo siya sa power outlet. Tapos, si DI box mo, sa halip na dumiretso siya sa mixer, animo mo muna siya rito sa phantom power supply and then galing sa phantom power so ngayon ang dadalhin mo sa mixer okay yan so hindi mo na kailangan buhay ng phantom power mo rito ito na lang gagamitin mo gamit sa switch na yan okay so ito supply ng phantom power para dito okay ngayon paano kung ang input natin ay mga keyboard mga active nga yung matataas yung signal. So, simple lang. Attenuate lang natin. Ano? So, yun. Ngayon, ang isa pa sa kagandahan nitong di box meron kasing mga guitar amp na meron na siyang line out. Bawa, itong itong bass amp na to. Uh, sound drive, SB120A. May line out siya ang gagawin mo lang doon, may input ka dyan ng gitara. Okay? Input ka dyan ng gitara. Bass, gitara. Tapos, dito sa line out, kuha ka ng signal dyan. Tapos ito, pasok mo sa DI box. Kagandahan nun, malinis yung tunag na makukuha mo sa ampli na to. Unlike dun sa tututukan mo siya ng microphone, yung speaker, di ba tutunog yan? Tapos masasagap ni mic, pwede din naman yon. Kaya lang, may external noise pa siya. And, mas maganda yung line out ang gagamitin mo para detalyado yung signal na lalo kung bass guitar yan ngayon kung yan ay uh, electric guitar na may guitar amp mas prepared pa rin ng mga sound system operator at saka ng mga banda na tutukan siya ng mic kasi ang kagandahan nun kung ano yung nakikinig ng gitarista doon sa speaker ng gitarang, yun din yung masasagap ng mic na. Then, ito yung gagamitin mo diretso sa mixer. Ngayon, nabanggit ko nga, mas malinis yung tunog pagka naka-DI box. Example natin si, yan ba, si Metallica. Si Metallica, dati, nakaano sila, ah, uh, Mesa Boogie at saka Randall. No? Ngayon, naka, may nakatutok doon na mic, binago na nila ngayon, year 2018 yata, nagpalit sila nung Fractal ang fractal ay ito siya. Hmm. si fractal. Ah, uh, rock lang siya. Tapos meron siya ritong uh, output. Yan. Na balance out. So diyan siya ngayon kumukuha si Big Mic, diyan kumukuha ng signal papunta sa mixer niya. Okay. Paano ngayon kung yung guitar amp mo ay meron ng DI out? So, kung may DI out na yun, mas maganda, doon ka na kumuha ng signal papunta sa mixer mo. Okay? Ngayon, paano kung yung iyong uh, guitar effects, halimbawa, itong si Line 6, FAD HD 300, may output siya na balanced daw, XBN, pwede ka na kumuha dyan ng signal papunta sa mixer, directly. Okay? Ngayon, ang tatanungin na lang dito, baka kasi sobrang lakas ng output nyan, although may volume master ka rito, ito kasi ay, para sa gitarista, may control siya papunta dun sa kanyang guitar amp. Ah. Ngayon itong balance out, baka mahirap ka mag-control, pwede ka pa rin gumamit dyan ng DI box. Okay. Ayan. then, ito yung isa. Ano ba? Si Digitech Gen X4. May balance output siya. Ang kagandahan nito, ayan, may ground lift din siya. Tapos, may bukod pang volume yung balance out nya. Okay? May, may uh, output volume para dun sa XLR, may output volume para dun sa quarter inch. So, yun. And then, ayun lang naman. Ang dagay. Ano ba ba? Pakita lang ako. Itong si DSS-133. Bawa, nagsaksak ako ng laptop dito. ba isang channel lang ah. Nagsaksak ako dyan, tapos pas ako siya rito sa Yan. So, iyan yung setup, normal setup natin, di ba? Galing laptop, punta dyan, dalawang channel sana. Tapos, yung out ni DI box, papunta sa mixer. Ngayon, check natin yung pinakaiba. Bawa, itong sa laptop, dinaretso ko rito. Dinaretso ko rito. Ayan. Mapansin nyo, kung mapapansin nyo, si signal ay healthy siya ngayon. Okay? Ngayon, tanggalin ko siya. Then, excuse me yung kanina, tinanggal ko sa si XLR, voice phantom. Phantom. Ngayon, XLR yung sinaksa ko. Tapos, itong ating laptop, saksa ko muna sa DI. Kung mapansin nyo, napakalakas ng output niya ng DI papunta dyan so again atin wait lang natin okay ngayon meron tayong isang DI box kung saan ito siya design, specially designed para sa mga laptop ngayon halimbawa ito yung ginamit ko ha ah. ang gura yan saksa ko siya sa laptop Tapos, yung output ni laptop. Yan siya. Yan. Output ni DI. Saksa ko dun sa same na XLR. Ano makapansin nyo? Healthy naman yung signal niya. Ayan siya. Ayan, ulitin ko yung kanta. Ayan. Ayan siya. Makapansin nyo? Ayan. Konting tweak lang. Or siguro nagalaw yung volume. Ito pala. Ayan. So, yun pa rin yung gain niya. Pero, kahit wala akong ginalaw dyan na attenuator, normal yung signal niya. Ang kaibahan kasi nitong si Dizan, uh, again, pareho silang line input, pero yung output nitong Dizan is mic level. Samantalang itong si BSS Audio ay professional level na positive 4 dBu or I think 8, positive 8 dBu. Yun siya. Ayun lang naman. And kung ikaw, sound system, mas maganda mag-invest ka na sa ganito. At kung ikaw ay banda, mas okay din kung prepared ka na meron kang ganito. Ayun lang naman. Muli, salamat sa pakikinig. At, ayun nga, sana nasagot ko yung uh, request ni Sir Yujemar na Sige sir, pakipaliwanag mo ano ba yung laman ng DI box sa loob to convert yung balance to unbalance signal. Ayan. So sir, sana nakatulong ako sa iyo at salamat ng marami sa uh, mo lagi. God bless.